Hello sa inyo mga idol, Jerfix nga pala, and short video lang. I-share ko lang sa inyo kung ano nangyari dito sa Nissan X-Trail. Dinala dito ng hindi umaandar. Then scan ko siya, lumabas yung kanyang APP or accelerator pedal position sensor. Then kita nyo naman nakatanggal yung mga ignition coil. Chinek ko rin yung fuel pressure. Then okay naman siya. Okay din naman yung kanyang spark. So papalitan ko ng spark plug to soon kapag halimbawa na naging okay na. So ngayon napaandar ko siya pero wala siyang accelerator. Kahit tapakan ng todo yung ating accelerator or yung silinyador, hindi po siya nagre-response. So i-check ko yung kanyang relationship sa kanyang throttle body and yung APP. So basic lang din naman yung ginagawa ko dito and hindi na yung pang major electrical. So kapag major electrical, medyo hirap na ako dun. Alright, bago tayo magpaandar tsaka masubukan, para makita nyo rin kung ano yung problema nito, palitan ko muna siya ng spark plug kasi di na rin maganda yung sunog niya, tsaka luma na rin to. Ayan o. Ayan. So palitan muna natin, then start. Ayun ho, bali na palitan na natin ng spark plug yan. Tapos nakatanggal pa rin yung kanyang air cleaner box. Kasi chinek ko yung throttle plate kung nag-o-open, kaya lang ayaw mag-open. Wala siyang power, hard starting siya. Yan, pakita natin ngayon. I-start natin kung ano yung kanyang sitwasyon sa makina. Ngayon, start natin. Wala pa tayong ginagalaw. Gumamit lang ako ng oscilloscope dito or multimeter para ma-check yung kanyang APP. Meron din naman siyang voltage, 5 volts, ground, and signal. Pero titingnan pa rin natin kasi hard starting to mga idol. Tapos titingnan ko sa scanner kung ano yung itsura ngayon ng APP. Start natin. Ayan o, namamatay siya mga idol. Kita nyo naman. Start natin. Bago na spark plug nyan. Ayan, hindi siya tumutuloy. So ang gagawin ko ngayon, kailangan ko isagad yung APP natin. Then check ko yung kanyang voltage mamaya. Kasi pinakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura, tsaka ano yung sira. Ulitin natin. So ayaw niya umandar mga idol. Ngayon nag-aalala na yung kasama ko, yung tatay ko, kasi ayaw daw umandar. Ngayon tingnan natin sa main signals. Ito yung accelerator sensor niya. Pag tinatapakan ko siya ng todo, hindi nagbubukas yung throttle niya dun sa labas. Naka-ignition on ako. Tapos pag tinapakan ko, wala. Kahit isagad ko yan. Ngayon, titingnan ko. Itotodo ko yung tapak. Tapak. Todo. So, nasa 3.25 volts. Pero, parang kulang yung 3.9 volts dito. Kailangan kapag halimbawa binitawan ko, nasa below 1 volt siya. Pero hindi pwede yung sobrang baba rin naman. Bitaw 0.6. Palagay ko hindi po siya calibrated or may problema yung kanyang sensor. Pero sigurado ako dito na may 5 volts ground and yung signal. Okay, bali ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko yung accelerator pedal and i-check ko yung kanyang calibration, kung tama yung kanyang calibrate. Okay, tanggalin ko muna yung assembly. Right, patay muna. Kuha ko ng 10mm, tatanggalin ko lang yung accelerator pedal position sensor, assembly. As check ko lang, baka may makita ko, pero chinek ko kasi yung kanyang voltage, okay naman yung wire niya. Bali ang gagawin ko, double check ko lang, tatanggalin ko yung buong assembly. Alright, ito na yung kanyang accelerator pedal position sensor. And hindi ko muna i-check to, yung wiring muna yung chinek ko nun. Tapos
Tinignan ko yung calibration niya, okay din naman, hindi naman na siya nagalaw. Ganyan na talaga yung kanyang setup. So kapag ginalaw kasi natin, nawawala yung calibration, minsan nawawalan rin tayo ng power and hard start din minsan. So regarding dun sa hard start niya, possible na nagkakaproblema rin to. Okay, so may voltage din naman siya. Pagka tinapakan ko, nagre-response din, nagkakaroon siya ng 3 point something volts, pero nakukulangan ako doon. Ang gagawin ko, check ko lang to, kasi kadalasan may mga stopper to eh. Ayan, alright, bale wala siyang stopper. Susubukan ko na lagyan to ng stopper, kasi kadalasan nakita ko may mga stopper to. Ayan, bale subukan ko muna, tapos tingnan natin kung mag-start. Lagyan ko lang siguro ta ng plastic na stopper gaya ng mga clip, and susubukan ko kung gagana. Alright, ayan mga idol, bale nalagyan na natin to ng clip or lock. Tingnan ko lang kung calibrated to. First attempt lang din naman, and subok lang eh. Malay mo hindi pa tayo nagpapalit eh, gumagana din naman yung accelerator. Pag tinatapakan ko siya ng todo, maabot naman siya ng 3 point something volt. Ang problema lang kasi dapat medyo mataas ng konti ito. Okay, nasa 4 something volt. Then kapag nirelease ko, dapat medyo mababa lang sa 1 volt, pero hindi naman pwede yung 0.6. Okay, so try lang din naman, then ikabit ko. Ang problema nito, katulad ng sinabi ko kanina, na ang hirap niya i-start at saka wala siyang power. Kahit itodo ko na yung accelerator, wala talaga siyang reaction. So ilagay natin to mga idol. Nissan X-Trail to. Nailagay ko na yung accelerator position sensor. Reset ko lang. Okay, i-clear fault code ko muna siya. Fault code completed. Then pwede rin natin disconnect yung terminal ng battery, okay lang din yan. Tapos titingnan ko na lang yung live stream nya. Main signal kailangan nasa mataas sa 0.6. Depende yan sa mga APP, iba-iba yung mga idol. Ayan, nakita ko 0.44, kanina 0.6. So it means nagre-react pa rin yung ating sensor. Pag tinapakan ko ng todo, dapat medyo mataas ng konti. Ayan, tinatapakan ko na yung silinyador. Dahan-dahan. Ayan, 4.45. Mukhang okay ito mga idol. Katulad kanina, nasa 3 something volts lang siya. Ngayon medyo mataas na. Release ko. Subukan natin i-start kung gagana siya. First attempt. Uy, andar. Medyo mataas pa kasi malamig pa yung temperature nito. Okay, close throttle position. Naka-off kanina, ngayon naka-on na. Yun lang yung napansin ko dito. Tapos silinyador ko lang kung meron na siyang reaction. Oy, ayos. Tingnan ko lang yung RPM niya, kung magdadrop, dapat calibrated pa rin yan, dapat ayos pa rin. Kung halimbawa na lumakas yung talaga yung power nito, na-rotate natin na medyo malayo, kailangan natin papalitan lang nito ng stopper kung may mabili tayo. Okay, kahit SAR Plus may nabibili yan siguro. Okay, so hintayin ko lang mga ilang minuto para uminit, then road test. Mukhang ayos to mga idol. First attempt, calibration ng APP. So malakas na rin yung kanyang power. Nung una wala talaga. Unang start ko lang dyan mga idol, namamatay. Tapos hindi pa calibrated yung kanyang APP sa throttle body nya. So patayin natin, tingnan natin kung one click.
off ko yung AC. Off, patay makina. Then subukan natin yung start. Alright, start. So yun lang mga idol, sana meron kayong konting natutunan about dito sa topic natin for today. Pero yun nga, bale, shinare ko lang sa inyo yung problema sa Nissan X-Trail na to. Hindi ako ganun ka expert technician, pero ginagawa ko ang best ko para lang maging okay yung sasakyan. Ganun lang din naman, gusto ko lang talaga yung ganun. Wala namang hindi yung gusto na maging okay yung sasakyan. Ako hindi ko naman inaasam-asam dyan yung bayad. Ang importante sa akin dito is yung mapaandar o mapagana ng inyong sasakyan tsaka maging okay. Kaya lang kasi ngayon hindi talaga ako tumatanggap ng mga galing labas. Kasi nga hindi ko na pwede pasok dito kasi medyo mahal yung mga singilan. Tsaka na siguro kapag halimbawa may shop na ako tsaka may makakatulong ako ng mga expertise din. Okay? So yun lang mga idol. Shinare ko lang sa inyo kung anong problema dito sa ating Nissan X-Trail, and also wala siyang check engine. Pero tingnan na rin natin para sigurado tayo na wala na siyang check engine. Okay, back. Paid fault code. No DTC is detected. Ayos to mga idol. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat, and I hope may natutunan kayo sa video natin for today.